Happy Burmans mga Mars! Muli na naman pong nagbabalik ang Star ng Kusina upang magbahagi sa inyo ng panibago na namang recipe na siguradong makakadagdag sa inyong pagkakain. Ito ay walang iba kundi ang suman sa lihiya. Kaya tara na po at ipapakita ko na sa inyo kung paano ito gawin. Para sa ingredients, 2 cups glutinous rice o malagkit, 2 teaspoons lye water o lihiya, 1/4 teaspoon salt. Para naman sa sauce, 1 cup coconut milk o gata, 5 tablespoons muscovado sugar, 1 teaspoon cornstarch, and a pinch of salt. And syempre, wag nating kalimutan ang banana leaves. Para sa procedure naman, una ay huhugasan natin ang 2 tasang malagkit ng 3 beses. Para maganda yung outcome ng ating kakanin, siguraduhin natin na pag bibili tayo ng bigas na malagkit, ito ay puro o walang halo. Pagkatapos natin itong hugasan, ay ibababad natin ito sa tubig sa loob ng 4 na oras o mas maganda kung magagawa nating overnight. Habang ating ibinababad ang bigas, ay ihahanda naman natin ang dahon ng saging na ating gagamiting pambalot sa suman. Iinitin muna natin ito para maging malambot at hindi napupunit. Pagkatapos ay pupunasan natin ito ng malinis na tela. Pagkatapos ay ikakat natin ang dahon na gagamitin nating pantali sa suman. Pero kung makakahanap kayo ng sinulid na makapal, yung ginagamit nating pantay sa isda o kaya sa karne, mas maganda ko yung gagamitin nyo dahil mas maitatali nyo ng mahigpit. Pero dahil wala akong choice, eto muna ang aking gagamitin. Mas gusto ko itong gamitin kesa dun sa plastic na pantali na ginagamit ng iba. Kasi hindi naman talaga siya safe na gamitin sa pagkain. Ngayon naman ay ikakat na natin yung dahon na gagamitin natin pambalot. Depende na sa inyo kung gaano nyo kalaki gustong ikat. Pero dito ang gagamitin kong size ay around 7/8 yung mas maliit, and then yung mas malaki 7/9 to 7/10. Ito na ang ating binabad na bigas after 4 hours. Pagkatapos nito ay i-drain natin ito ng maigi. Make sure na walang matitirang water. Pagkatapos naman ay ihahalo na natin ang 1/4 teaspoon na asin. Kailangang hahaluin yung mabuti para nang sa ganun, pantay-pantay yung lasa. Next ay ilalagay naman natin ang 2 teaspoons na lihiya o lye water. Mapapansin nyo yan, no, naninilaw yung ating bigas. Yan ang effect ng lihiya. Alam nyo, bago ko ibinahagi itong recipe sa inyo, ay meron akong experiment na ginawa. Sinubukan kong gawing 3 teaspoons yung lihiya. At ang result niya ay mas makunat na suman. Pero kung gusto nyo yung katamtamang kunat lang, tama na yung 2 teaspoons. Ngayon naman ay babalutin na natin ang suman. Ang gamit ko ritong scooper ay 1/4 na cup. Para nang sa ganun ay pantay-pantay yung laki ng ating suman. Isa sa sinubukan ko dati nung ako'y nagta-trial and error pa lang sa paggawa ng suman ng lihiya, ay inihalo ko yung lihiya sa tubig na pagbababarang ko ng bigas sa loob ng 4 hours. Ang result niya ay mas malambot yung suman. Kagaya nung klase ng suman sa lihiya na matatagpuan sa isang kilalang nagbebenta nito sa SM. So, nasa sa inyo na yan kung anong gusto nyong gawin. Kung gusto nyo ng makunat na texture, ang gagawin nyo ay lalagay nyo ang lihiya after nyo itong ibabad sa tubig. Pero kung gusto nyo ng texture na melts in your mouth,
mas maganda kung ibababad nyo ito kasama yung lihiya. Make sure na ibabalot nyo ng maayos at itatali nyo ng mahigpit ang suman. Dapat hindi ito mapapasok ng tubig. Based on my experience kasi, pag pinasok ng tubig yung suman, ito ay nagiging buhaghag. At dahil tayong mga Pilipino ay mahilig sa mga kakanin tuwing may mga okasyon, isa na naman itong suman sa lihiya sa pwedeng-pwede nyong idagdag sa pagkakakitaan nyo ngayong nalalapit na Kapaskuhan. At habang tayo ay nagbabalot ng suman, nais ko kayong anyayahan na mag-subscribe at mag-like sa ating channel. Kung kayo po ay may mga katanungan, pakilagay na lang po sa comment section below. Pakiclick na rin po ang notification bell upang kayo ay ma-notify pag tayo ay may mga bagong masasarap at kapaki-pakinabang na recipes. Paki-like at follow na rin po ang ating Facebook page, pati na rin po ang iba pa nating social media accounts gaya ng Twitter at Instagram. Lahat po ng link sa ating social media accounts ay naandyan po sa description section below. Ngayon naman ay tatali natin ang suman. Ang gagawin natin ay tatali natin ito in pairs. Gaya ng nabanggit ko kanina, kailangang mahigpit ang tali nito para nang sa ganon ay hindi mapasok ng tubig. Pagkatapos nito ay sasaing natin ito sa loob ng 3 oras. Alam nyo, nung ako'y bata pa, pag gumagawa kami ng kakanin, ang ginagamit naming lutuan ng mga kakanin ay yung dikahoy na lutuan. Pagkatapos hinahayaan lang namin itong kumulo hanggang sa matuyuan ng tubig. Madalas pag gumagawa kami nito hapon o kaya gabi, and then pagising namin sa umaga, makikita namin sa isang bilao meron ng mga kakanin. O kaya naman, itinatali ng lola ko sa haligi. Meron kaming parang bakal na nakatali sa haligi. Tapos doon nila sinasabit yung mga sumang ibos. O kaya pag mga suman ganito, inilalagay nila sa isang bilao. Di ba ang sarap ng almusal mo pag ganun? Tapos ang ipinapartner namin dito noon ay yung kape na gawa sa bigas. Ang tawag namin noon ay kape de arroz. Ayan, tapos na tayo, di ba? Hindi natin namalayan sa kakakwento ko. Ngayon naman, ilalagay natin yung mga sobrang dahon sa ilalim ng ating pagluluto ang kaldero. Para kung sakaling matutuyuan siya, ay hindi matututong yung balot ng ating suman. Pagkatapos, lalagyan ito natin ng tubig na mas mataas doon sa ating nilagay na nakabalot na suman. Tapos, from time to time, i-check nyo kung may tubig pa. Ayan, eto na ang ating suman after 4 hours. O, diba? Syempre, excited na akong tikman to, no? Kaya subukan nyo rin tong gawin at sigurado mas ma-excite kayo pag marami kayong orders. Diba? Pagkatapos ay hahayaan muna natin ito nakatayo para nang sa ganun ay madrain yung mga excess na liquid. Ngayon naman ay hahanda na natin yung sauce o yung latik ng ating suman. Iinitin natin ang gata sa low fire, and then pag nagsisimula na itong kumulo, ay ilalagay na natin ang muscovado sugar. Pero kung may makukuha kayong panutsa o yung matamis na bao, mas
maganda kung yun ang gagamitin nyo dahil mas makakamura kayo. Pero kung lasang pag-uusapan, parehas lang naman ang lasa ng panutsa o ng matamis na bao dito sa Muscovado sugar. Hahaluin lang natin ito para nang sa ganun ay matunaw lahat ng sugar. And then, lulutuin natin ito sa loob ng mga 15 to 20 minutes over low fire. Pag gusto nyo ng medyo mas matamis pa dito, pwede nyo namang dagdagan ng pakonti-konti ang ating Muscovado sugar. Pero para sa akin kasi, ayoko nung sobrang tamis kasi nakakasawa siya kainin. Hahaluin nyo lang ng hahaluin para nang sa ganun hindi didikit yung ilalim. Ang sarap! Ngayon naman ay tutunawin natin ang 1 teaspoon na cornstarch sa 2 tablespoons of water. And then, i-drizzle natin ito sa ating latik para medyo lumapot. Mas maganda kasi ang sauce pag malapot. Hahaluin lang natin ito hanggang sa unti-unti na nating nakikita ang lumalapot yung sauce. And then, ang gagawin natin pag malapot na, i-sprinkle na natin yung pinch of salt. And then, hahaluin natin ng konti pagkatapos papatayin na natin yung apoy. Huwag niyong kakalimutang ilagay yung ating pinch of salt. Dahil bukod sa nagbibigay ito ng additional na sarap, binabalanse rin ito ang tamis ng ating sauce. Ayan, eto na ang ating latik. Sauce pa lang, di ba? Ang sarap-sarap na. Yan naman syempre, ang ating pinaka-paboritong part. Titikman na natin ang ating suman. Napakadali lang gumawa ng suman sa lihiya, di ba? Hindi nyo na kailangang lumabas para bumili. Bukod sa may unlimited merienda ka na, syempre, meron ka ring dagdag na pang negosyo. Ito na ang loob ng ating suman. Pagkatapos, syempre, ilalagay natin dito ang latik sa ibabaw. Ayan, ang ganda ng pagkakakunat ng ating suman. Syempre, titikman na natin. Ang sarap. Tama-tama lang yung kunat and then yung tamis ng ating latik. At habang kayo po ay natatakam, nais ko po magpasalamat sa lahat ng mga nanood ng aking video, sa mga nag-like, sa mga nag-subscribe. Maraming salamat po at sana po ay nagustuhan nyo ang ating video. Sana po ay nakatulong ako para madagdagan na naman ang inyong kaalaman at sana po ay kumita kayo ng dahil sa video na ito. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Thanks for watching guys. Bye!